Hello mga ka-J-Vlog. Welcome ulit sa live stream test. At ang phone natin for today is yung Xiaomi Redmi Note 10 5G. Gagamitin natin siya pang live stream gamit ang Omlet Arcade. And of course, ang internet connection natin is 5G mobile data. Ayan, naka 5G ngayon tayo. So start tayo. At ito pa lang aking settings. HD mode naka-on, high frame rate mode naka-on. Ang graphics natin nasa ultra, naka-on ang outline at shadow. So maganda dito is available ang ultra graphics sa ML. You are facing a cluster! Ang Benedetta sumugod agad. Yung konti na lang, boy. Kaya tinetestin natin siya. Pero yan, kung nakikita nyo, bumababa naman yung team kahit papaano. Pero yun nga, reminder lang na iba ang performance neto pag naglalaro lang kayo. Compare sa naglalaro kayo na nagla-livestream, okay? So, kailangan talaga ng matinding internet connection pag nagla-livestream kayo. Para di kayo, of course, mag-lag. Battle spell in cooldown. Rest of us! Tayo dito sa taas. Your team destroyed a turret. Initiate retreat. Puting mali SS ko. Launch attack. Buwang ka, tamaan ka rin. Kunti na lang, tamaan mo, Lods. Your team destroyed a turret. Love it. Pull it together! Yes, sir. So, nung naglalaro lang ako, wala tayong frame rate na experience. Where are the rest of us? Enemy has been slain. Our team destroyed the turret. For better Uy, Killing tama spree. na kaya. Our team destroyed the turret. An ally has been slain. it's not me! An enemy has been slain. Our turret Putik, is under napupush yung attack. Rafaela dun. Launch attack. We are blue!
lang, uy, yun lang. Unstoppable! Thank you! Hands make light work. Nice. Destroy the turret! 20 pa, pwede pa yan. If you like weirdos, Initiate retreat! pull it together. Onward. Request backup! An enemy has been slain! Uy, battery saver ka pa. Sorry. Launch attack! Hindi mapindot. With you. Killing spree! Up. Your team destroyed the turret! Legendary! Lalag tayo kapag ano. Our turret is under attack! Mega kill! Our turret has been destroyed. Ayaw pa mabuti ko. Pasatakin yung It's Lord. not easy. Shut down! Unstoppable! Ult ready! Attack the Lord! The rest of us. Otek, hindi lang pala kinapiyan ko. Hindi mo na to, stop ito. Your team destroyed the turret! Mega kill! Unstoppable! Wiped out! Iyan o. So, natapos din. Victory! So ayun mga ka-J-Vlog, nakita nyo na yung gaming performance ng Xiaomi Redmi Note 10 5G sa live stream. Kung makikita nyo, naka-experience tayo ng lag habang naglalaro dahil data lang kasi gamit natin. So ganun din sa 4G, naglalag din ako kasi data nga lang ang gamit natin. Pero pag tinernohan mo naman ng Wi-Fi, kumbaga nag-network boost ka, Wi-Fi plus data, yon. Mas gumaganda naman yung ating internet connection. Well, less
lag ba naman yung, less lag yung na-experience natin. So yun, kahit pa paano lumalaban naman yung 5G data dito sa live stream natin compared dun sa 4G na sobra talagang red na parang Christmas light talaga. Dito kasi sa 5G lumalaban naman kahit papaano. So yun, maganda talagang advice pag magla-live stream kayo gamit ang Omlet Arcade, mas okay na lang gamitin ang Wi-Fi. Pero mas okay din pag mag-ML kayo Wi-Fi plus data para less lag ang ma-experience na. So yun, naka-experience din tayo ng mga frame drops habang naglalaro tayo. Manageable naman, pero reminder lang na iba ang gaming performance ni Xiaomi Redmi Note 10 5G pag naglalaro lang kayo. Nung giname test ko to, nung nag-ML lang ako, smooth naman siya so far.